million years po bago naman siya naiangat. Dito po sa loob kung bakit po tinatawag na ugong, kasi may mga rock formation po sa loob. Pag kinakatok natin, nakakaroon siya ng ugong or ikos. Ito po yung nakasampo dito ng ugong. Alam po kung bakit kinakatok po namin na wala na kaming gloves kasi dry na po yan. Dati po kasi dito yung mga tao labas-pasok sa cave, ginawang pasyalan, kaya nahawakan nila na walang gloves, kaya namamatay na siya. Isang rock formation siya ng stalactite, stalagmite, pero hindi na po yan sila magdidikit kasi dry na nga siya. Pwede niyo pong i-try. Oo. Yung ilaw, mahal di ba na sa'yo? Ito nakabigay? Ito naman po yung tinatawag namin na kasi po wala ibang papaitaas po. Ito po yung mga ebidensya talaga na sila pinakalubog sa dagat. Paitaas. Kung may tubig na ito yung buhay na limestone. Alat ng sinunod mo. Ang harap po nito na nakasang yung tinatawag namin na dinosaur. Doon naman po sa likod, ayun sa likod, may mukha naman po doon. Like Buddha or SoundCloud. Ayun po. Ayan pa, may formation. Ayun naman sa kabila, may Buddha piece. Ayun sa likod. Pwede po kayong magpakuha ng picture dito. Pag ano. Ayun pa lang ako. Broccoli formation, stalactite, stalagmite. Ito naman po, tawag namin dito ay bukol. Bukol pag nauntog kaya natin. Ingat po dito, may Ingat po bukol. dito sa bukol. Ingat po dito. Okay. Tapos na po sa ayot. Sa extension. Doon naman sa kabila yung bike. Ayan. Dito sa kabila yung bike. Yung bamboo bike. Ayan. Okay po. Nagbabike sila papunta doon. Ay, may pala yun. Ayun. Tignan mo pala yun. Yung palayan po namin dito, nakataniman lang yan siya ng isang bisi sa isang taon. Yes, yes. Ilang hagdan kaya ito? Oh. Medyo mag-suot ka na ng ano kaya. Isin mo din mo.
Lamig! Red! Yun na ba? Wow. Ilipad tayo dito si Darn. Oh, pang-pangabot na. Kaya sila, ma'am. Dalawang paa po dyan, ma'am. Dito pa yung left hand. Right hand po dito, ma'am. Stand up. Dito pa yung left hand. Blue, attention, climbing! Dito lang po. Mababa na yung ano ni Ma'am Harris. Ma'am, dito ma'am. Kaliwang kamay po. Dito po yung right. And then yung left. Side lang po. Kaya pa po? Ay, first. Ang lakad ano? Dito ang harap dito. Gilid. Yan, ganyan. Dito. Yan. Ay, ko. Kasya ko dyan. Nalaglag chinelas ko. Ako naliguan na. Tayo na. Ayun pala eh. Pataas pala tayo. Ito nga kaiti. Nakababa sa akin. Yun lang. Bawal po yan sa city. Superman lang po natin. Allowed na. Ma'am. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Okay, di pa kayo, ma'am? Di pa. Pagkama ko, hindi pa kita sa ano. Okay, ready? Till my shadow turns to sun rays. Tapang niya.